Hi guys! Welcome back to my channel, and this is Megan Annalyn, and welcome back to my journey. Guys, paalis po ako papuntang part-time job. Kaya nagmamadali na po. Beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. I'm going to put my manicure set. Oh! Birds hate me a lot. Damn. Ito po yung manicure materials ko para for cleaning dahil po si Mrs. Pay gusto niyang malinisan yung kuko niya today. So, yep. Lang guys ito po yung bagong sasakyan ko. Bago pero free owned po to. Hindi po to talaga actual 2021. Dahil sobrang mahal po ngayon. Yung isang truck namin, yung Trail Boss na 2020. Yeah, 2020. Ayun yung bago talaga last year. Pero since kasi meron pa kaming binabayaran noon, yun, tinuro ko, hindi ko naman binigyan. So weird, diba? Hindi muna ako makabili ng bagong sasakyan talaga like this. All I need is reliable vehicle to drive back and forth to work. Yun lang talagang kailangan ko. Kasi dito sa Amerika po, hindi po kayo makakaalis pag wala po kayong sasakyan. Wala po dito ang public vehicles. Meron pala dito, Uber. Pero, naku naman, magbabayad ka na sobrang mahal. Diyos mio. Kaya po, ganito pong buhay. Mas maganda dyan sa atin sa Pilipinas dahil meron tayong public vehicle everyday. Pwede tayong pumara ng tricycle dyan sa kanto, jeepney, or taxi. Marami dyan sa atin. Pero dito po sa Amerika wala po. Wala pong ganyan. Kaya kailangan matuto tayong mag-drive. Ayun po. Ay, napadami na yung usapan natin. Sandali lang. Aalis ako at naghihintay na yung matanda. Hey guys, nandito na po ako sa aking... Nag-music pala, makopyright ako. Sandali lang. Dito na po ako sa aking part-time. Naiwan tuloy yung purse ko. Sandali lang. Ayan, inuuna pa yung video. Tapos, yung mga dala-dala, iniwan na. Ayun. Tapos, meron pa tayong isang bag. Kunin natin to para isahang dala. Uy! Thank you so much for the coffee. How are you today? Oh, I am doing better, baby. What happened? What did... I got real dizzy. Dizzy. Oh. Have you ever got dizzy? Yeah, sometimes, ma. Yesterday, I was not really feeling good. No, maybe because I did not able to sleep nicely the other night. What happened? I don't know. I'm just thinking a lot, and that's happened, and can't go back to sleep. I woke up like 2 o'clock in the morning, and I can't go back to sleep. Guys, ay kakatapos ko lang mag-ironing. Ayan. Ang dami po. Ayan. At saka, yun pa. Diyan ko na lang nilagay at siya na yun mag-transfer niyan. Kung saan niya i-transfer. Plus, ayan pa. Ayun yung in-iron ko. At tinupi ko yung mga damit doon. Siya na yun bahala mag-transfer kung saan yung ilagay. At akala nyo, tapos na ako. Hindi pa po. Mag-vacuum pa ako. But yes, enjoy lang. Hi guys, tapos ko lang. And I'm about to leave here and I'm going back home. I'll see you there. Kakarating ko lang sa bahay. Alexa, turn on hallway. Tingnan natin ang kusina. Oh, this is look delicious.
Shout out to my husband. Thank you so much for the food. But, oh my God. Look at that. Hugasan, hugasan, hugasan. Oh my God. Yeah. Okay, anyways, I'm tired. I'm going to eat. Then I'm going to wash the dishes. Wow. Itatawa ko na lang to. Itatawa ko na lang to. Alright? Kain po tayo. Ang sarap. Sabi ko na nga ba eh. Nagluluto daw siya. Sabi ko na nga ba eh. Hugasan talaga yung abutin ko dito sa bahay. Pag ano. Ayoko na nga magreklamo. Sino nakaka-relate? Sino nakaka-relate dyan? Sino taga-hugas sa inyo? Chicken pasta parmesan daw to. Sabi na. Hindi na kami nagkita kasi alis na siya sa trabaho. Kaya, yung kaligayahan ko talaga to spend time with him. Bihira lang kasi kami nagkikita niyan eh. Medyo mahirap, kaya lang. Tiis na lang muna. Hi guys, after kumain, ayun, eto ako. Kakaligo ko lang nga pala. Yan, at ngayon ay magtutupi ako. Ay, grabe, ang dami kong tupiin, guys. Ayan, tupiin. Yan. Yun. At naglalaba pa ako. O, diba? Ang daming gagawin. Pero anyways, okay lang yun. After ko matapos nito, pwede na akong mag-upo-upo na. Nanood ng movie. Tapos, kakain-kain, ganon. Relax naman after nito. Hello. Ayan, ito. Kakatapos ko lang kumain. Hindi ko na binidyuhan dahil leftover lang naman ang kinain ko. Alright po. So, nag-coke muna ako kasi medyo heavy yung kinain ko. Chicken. Gusto ko sanang kumanta guys, kaya lang, ano na eh. Alas 10 na eh. Alas 10 na ng gabi, kaya nahihiya naman ako sa kapitbahay. Namiss ko kasing kumanta ng videoke. Next time na lang siguro. Ayan guys, thank you so much for watching. And if you like this video, don't forget to share. And of course, don't forget to subscribe. Hit that notification button. That way you don't miss out any of my future video. And don't forget, you're beautiful, amazing, and one of a kind. Bye! Cause I'm a real love with you. When I'm